Kayo ay nakatutok pa rin sa ating community program. Siyempre, ang inyong paboritong istasyon na CLTV 36. Ito po ang topic and ito pa rin po ang inyong makasama sa kwentuhan, si Jody Dizon Mercado. At para po sa karagdagang mga balita at updates, sumutok lamang po kayo at mag-subscribe sa aming mga social media platforms. Ang aming pong FB pages ay una, CLTV 36 Official. Ikalawa ay CLTV 36 News. Ang amin naman pong IG account ay CLTV 36 Official. At para mabasa po ninyo ang aming mga tweet sa Twitter, ang aming pong Twitter account ay CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ng mga nagdaang episodes, programa at latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para naman ho sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And may TikTok ho kami na @CLTV36. Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Nanong kakanta mo, Pache, Mandilo ka. O nanging kutang ne. At tanungin natin yung ating resident historian na si Reynaldo Bravo. Paano naman yung mga hindi naliligo? Ano kaya ginakanta nila? Ang komento po ni Angela Versuela, sabi na po, nagloko ka rin naman, muntik nga lang nahuli. May kanta bang ganon? Yung kay Skastakli. Pasensya na. Patawad. Yun yung alam ko eh. Si Ria Garcia, miyaliwaliwa basta nanon nilub keng isip. Oo nga naman. Siyempre, depende sa earworm na pumasok sa tenga mo o kaya may feeling ka na kantahin nga. For example, I'm every woman. Yung mga ganon. Si Dayan, at ang hirap, piulit-ulit ke, hanggang keng mayari kusoy. Paano ba yung at ang hirap? Hindi ko alam to Pero sige, ang importante, hindi ka mahirapan sa paliligo. Kasi balo ko ariyan may pa talaga yung kanta. Kabang mandilo ka. Sisi Santos Balatbat, heto ako, basang-basa sa ula. Basang-basa sa tubig na pinampapaligo si Ma'am Sisi sa kanyang kinakanta. Si Manex Mason Rodriguez Jr., may pulis sa ilalim ng tulay, tintak lang tumpok-tumpok ka mabulok. Paborito na yun nga po ko, makamenson niya po Hezekiah Salm Rodriguez, mi papatudtud dya pagkakanta kita. Oy, Sir Manex, pota mo rugong mandilo yung kanta nga man ko. Pampatudtud dya yung sinabi mo. Maraming salamat po sa inyong mga comments sa ating topic, question of the day. Just keep them sending. At babasahin po natin yan bago matapos ang ating programa. Dahil daw sa mga positive feedbacks na natatanggap ng isang grupo mula sa kanilang performances sa isang bar sa Angeles City, nabuo ang bandang Chew the Cud. Sana tama ang pronunciation ko. Sa pinagsama-samang kaalaman ng bawat miyembro sa iba't ibang music genre, 10 orihinal na awitin na
ang kanilang nagawa at naisulat. Ngayong araw, kilalanin natin ang mga member ng bandang Chudakad at alamin natin ang kanilang mga inihahandang proyekto na dapat naabangan ng ating mga kababayan. And syempre, ito na po, umpisahan na po natin muna kay Sir Kyle Bantilan. Sir Kyle, wala siya. Wala. Pinakagwapo sa grupo, wala po siya. Nagkaroon ng Si Kyle, emergency. baka kumakain na yun, ha? O, i-ex na natin tong si Kyle. Dami kasi. Si Sir Celo Pamintuan. Hello, Sir Celo. Hello po. Po sa ating programang topic, nais ko po sanang malaman kung ano ho ang instrumentong itinutugtog nyo sa banda at ano ho ang inyong music influences, Sir Celo. Ako po si Shella Pamintuan on keys, ako po yung keyboardista nila, and also kumakanta rin. Marami tayong mga influences, si Bob Marley, mga reggae influences natin yung mga yan, si Bob Marley, UB40, Trauma Revival, sa mga magagaling din na reggae artists. Yun, parang halos sa reggae, yung mga artist na naka-impluensya kay Sir Celo. Iniisip ko tuloy kung ano kaya ang buong pangalan ni Sir Celo kasi yung Celo talagang instrumento sa music yun, yung gano'n yun, tung-tung-tung, parang malaking gano'n. Susunod ko pong ipapakilala sa inyo si Sir PJ Castro. Welcome po sa topic, Sir PJ. And ano po ang ginagawa natin sa banda and syempre ang inyo naman pong musical influences po. Yan, ako nga pala si PJ Castro, vocalista ng Chudakad. Ang musical background ko is rock, alternative, and variety. Ang musical influence ko naman is more on Paramore. Okay. Emo dati. Alright. Si Sir PJ, ilang taon na si Sir PJ? 23 years old, no? Hindi pala nalalayo ang edad namin ni Sir PJ. 10 years ago. Kung tama yung mathematics ko. Next po, papakilala ko naman po si Sir Louie Pamintuan. Sir Louie, same question po with the Hi. other band members natin. Ano ho yung instrument natin na tinutugtog and musical influences din po ninyo? Yeah, I'm Lou. Ako yung may hawak ng bass. Ako yung bassista nila and musical influence ko, same lang kay Celo, Bob Marley, at saka mga jazz music. Yun, and nabasa ko rin dito kay Sir Louie, roots, reggae, alternative, no? And Yes. mukhang maka-Golden State Warriors itong si Sir Louie Batay sa kanyang cap, ha? Naku, 3-1 pa naman ng Golden State ngayon. Next po, nandyan naman po kaya si Sir Ren Castro. Sir Ren, kumusta kayo? Welcome sa topic. Ano ho ang hawak nating instrumento and syempre musical influences po natin? Ako nga pala si Ren Castro on guitar. Ako yung guitarista ng Chico. Ang influence ko sa... lag. Kaya ang influence ko talaga sa music nung una is rock metal. Metal, parang mga ano yan Kung di ako nagkakamali, rap metal, mga Limp Bizkit, mga ganon. Mga it's all about the she said. Hindi pwede mga yun, hindi, ano yun Hindi pwede yung chord, mga ano yun, mga talagang ano na yun, new metal yata yun. And syempre, kasama din natin si Sir Jeff. Sir Jeff? Hello po. Hello. Si Sir Jeff ay ang kanilang trombonist. Tama. And alam ko kapag may trombone, usually ang banda ay either a reggae band or a ska band. Mahirap po ba ang pagtutrombone? Ha, Sir Jeff? Actually po, siya po yung pinakamahirap na instrument sa mga brass. Kasi tansya-tansya talaga yung yung mga nota, hindi katulad sa teklado na makukuha lahat. Yun. Influences naman, dati ako marching band,
Usually, mga marching sa daan, ganun lang naman eh. And then, Bob Marley, ganun. Ko si Sir Jeff napagod na siya sa kakamarcha. Kaya sumali na lang talaga lang banda. Yung trombone yung ginaganon, no? Yung humahaba, no? Yes. Kung may kaaway ka at nasa harap, pwede mong ganonin eh. Tumutugtog ka lang naman, wala siyang magagawa. And last but not the least, si Sir Jaynard Benko. Sir Jaynard, kumusta po kayo? Okay lang. Ako pala yung drummer ng Sudakat. Influences ko talaga. Gusto ko mga funky music talaga. Gusto kong music siya. At kaya, variety din, okay lang. Pero more on funky talaga. Bibigyan ko na lang yung reggae. Si Sir Jaynard naman ang pinakabata din sa kanilang grupo. Kung may 23 years old, si Sir Jaynard ang pinakabata. Magtaas ng kamay ang gustong sumagot at gustong magdagdag din sa tanong kong ito. Nais kong malaman bakit Chudakad ang pangalan ng grupo. Sino ang gustong sumagot? Ako na lang po. Actually, Chudakad kasi nabuo siya sa parang dalawang story. Chudakad in the psychedelic world or language. Chudakad means brainstorming. So, parang nasa isang bar kami, gines kami individually. Tapos nung sumampa kami, before kami sumampa ng stage, nag-brainstorm muna kami. Naghanap kami ng psychedelic language na sinabi namin, Chudakad na lang ang tiname. Then the other story kasi, may one time kasi na nanonood kami ng parang documentary about birds na before siya, pag pinapakain niya yung mga babies nila, ang ginagawa nila is parang sila yung nag-chew nung mga kakainin nila tapos ipipid sa mga babies nila. So in a way kami parang ganoon din kasi parang pinaka-cud kasi namin is yung music. So chinu-chew namin yung music or ginagawa namin yung music tapos ipinipid namin sa mga listeners namin. Kaya ganun naging Chudakad na official. Diba? Ganun pala kalalim ang ibig sabihin ng Chudakad, no? And dito sa local scene natin, pwede niyong i-share sino ang inyong mga parang nakikitang iniidolong mga banda? Sinong gusto sumagot? Ang hirap, ang dami kasi ninyo eh. Ayan, para sa akin, mga iniidolo ko dito sa local scene natin, siyempre nandiyan ang Groundman Revival, yung mga kaibigan natin yan ng Chocolate Factory. Nandiyan din silang influence namin sa reggae talaga. Okay. And speaking of reggae, no, may ska, may reggae, may alternative rock, may metal, may new metal. How do you parang ina-arrange? Kasi iba-iba yung influences, iba-iba yung gusto ng music, no? Papaano nyo parang napapag-isa? Kasi marami kayong gusto, marami kayong nais na gawin, pero iba-iba ang genre na gusto, iba yung influences. How do you mold all this into one music, which is Chudakad? Yan, doon pumapasok yung band name namin na Chudakad kasi nga yung Chudakad is brainstorming. So yung lahat ng idea namin, pinapasok namin doon sa music. And doon namin makikita or maririnig kung ano yung pasok doon sa music na yun, yun yung ilalagay namin. Tsaka hindi kasi namin siya ginagawa, hindi namin siya alis na kumbaga mas nakatulong pa yung difference namin ng music para mas mapaganda pa yung gusto namin ilabas na kanta. Like gusto namin yung reggae talaga yung gusto namin genre, pero nilalagyan namin siya ng konting rock, nilalagyan namin siya ng konting punk para mas lalo pa magkaroon ng flavor yung isang kanta. Magandang ano yun magandang, ngayon ko lang narinig yun. Usually kasi, talagang differences. No? Talagang pinaghihiwa-hiwalay talaga differences. Pero, ngayon ko lang narinig na yung differences nila is yun yung ginagawa nilang catalyst. No? Para at least makagawa sila ng magandang
music. Pero, siyempre, nung una, individuals kayo, and then now, isang banda. Sa pagbabalik ng ating programa, tanungin ko naman sa inyo mamaya, sino ba yung parang tumatayong leader? No? At sino yung parang pinakamakulit sa inyong grupo? And siyempre, alamin natin ang latest sa kanila. Baka meron na silang album at kung papaano hunin nyo sila maririnig and mapapanood dito sa ating lalawigan. Wag ho kayong aalis, babalik pa po ang programang Topic. Kayo po ay nakatutok pa rin sa ating programang Topic and kasama pa rin natin ang Chudakad. Pero bago po natin ituloy ang kwentuhan kasama ang magaling na banda, basahin po muna natin ang mga komento sa ating Topic Question of the Day. Nanong kakanta mo pa, Cheman, di luka? Ing pakibat na pong Althea Rian Park, kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin na rin pati ang puso ko. Grabe. Tapos isang linggong pag-ibig. Magsisimula ng Lunes, pagdating ng Linggo, tapos ka na sigurong maligo nun, ha, Ma'am Althea? Si Chit Santos, ako, alos kantaking pisamban. Makanano ito. Mo rin kantang pisamban. Walhati sad. Kasakit datang kantareta ka, magdilo ka, pero kanya-kanya tamang buriken. Very good, Ma'am Chit. Ian Dominic Diala, Ojo, kumusta yung kuryente mo? Imbis na Ojo, kaluguranda ka. Ojo, kumusta yung kuryente mo? Matas ba yung babayaran mo? Migdobliya o mi baba, mamayad na ka. Iyet, na ako po makapagkanta. Malilate na ako po kasi obra. Ay, ating kong kilalang makanyan. Damdaman mo yung makatluya mong tugtog ken tabo ken banyo, yarineng mendilo, nuko, mendilo yung balang bibi. Itong idol natin, yung kikatamong magaling ang photographer, international worldwide photographer, Roston Banal. Through the fire, through the fire. Kasi keng pali na dingaldo, pati tubo dareng nawasa. Mabibilad, ang tinakamong imyan ning satanas. Keng lulwaladan. Grabe naman yung description ni Sir Roston. Pero alam nyo, okay na yung init na yan. Kasi imbis na init ng impyerno ang ating nararamdaman. Okay na ngayon. Huwag kayong mag-alala. Konting araw na lang, matatapos na ang tag-init. Maraming salamat po sa inyong pagsagot sa ating Topic Question of the Day. Pero ito pong bandang Chudakad, sila kayang tanungin natin sa ating Topic Question of the Day, ha? Ito, gusto kong sumagot yung dalawang naka-shades. Ha? Yung dalawang naka-shades natin sa likod. Yung unang nasa baba. Bossing, ikaw, kung ikaw ay ikengkekang pamandilo, na mong kakanta mo, boss? Yan. Sorry. Yung naka-shade sa baba muna. Nanong kakanta mo pa siya mandilo ka, bossing? Nino ka lang. Yan po kay ate ko pong Singsing. Ate ko pong Singsing. Ito yung timpukan. Oh yeah. Tanita, balo ko talaga mo. Bayo yung bayong kanteta. Yung kakanta na po ng kakatamong may kibat. Tutuki po itang
Maka-shades pang Kembabo naman. Nano po yung kakantayos ng Mandilo kayo, sir? Kaya mo po kakanta ninyo, sabi kaya po si Mandy. Wala pala, Brokeback Mountain mo naman eh. Sabi la palang Mandilo. Sabunan mo na yung gulot ko, Jo. Makantay ta. O sige, nino ing bala mo titikdong peka-leader ng grupo? Ninong bala mo titikdong peka-leader ng grupo? Ayan. Ako yung peka yan kasi. Yan kaya katabong kayan. Bunso, akong bunso. Ali, akong bala mo, actually, wala naman talagang leader kayo. Saw-saw kami talaga. Una nga ako siguro, peka ko yan do. Yung grupo. Ako ning maging karing kasabi do. Kanya-kanya kaya kasing task eh. Ako karing mamaus. Ay ba't ila karing kanya i-selo. Kanya ka isa. Yung kay music ni, kay social media ni PJ, kay ba't i-Louie. Yung kay recording ni Jeff. Nagturo ko yan talaga. So talagang ating kayo pala talagang kaya mo naman eh. Bala mo ating makatoka mo naman King Rose kanya-kanya. within the band. Pero Sir Jaynard, syempre, bilang peka ko yan eh. Ning kaya kayong grupo. Nino man kaya peka makulit kaya kayo. Nino peka makulit ken. Alayo! Oh, kaya siguro Si yan Kyle, din si Kyle. Baka nitang balong happy yan peka makulit kaya kayong banda. And buri ko nga balong yan, nino ka rin kayo titigtig. Keti, Pampanga? Or makatigtig na kayo naman outside Pampanga? Kakatigtig po ka rin alawang lugar. Pati event po, lalo na yung minsan, at saka po Dagupan. Ayan yung Bangus Festival. Bangus Festival po ang Dagupan. And karang bar naman po kayo ng Pampanga. Every Monday, Conclave. Every Wednesday, Casino. Every Thursday, Espazo. Every Friday, Dikaidas. And Saturday, Dikaidas din. Kita mo po ngayon nga. King Kyle, King Friday at saka mo RL Resort. Bali rin ngayon May sir, maka-pending Events. event. Kay May 13, ating kaming event kay RL Resort Cora. Corporate event siya. And then May 14, Fiesta Candaba kami sir. Fiesta, Candaba. Candaba. May 15, at suna kaya man po kay Arayat. Arayat. Happy Fiesta. Fiesta yarin. And kami kay May 20, at so kami sa Salbaliti, San Fernando. Fiesta rin sa Deta rin itang kay June ni sir, i-upload mi na lang mo. Kasi tinarin kay June ngayon. Then pang May lang. Alam ko yung June sir. Sabi nyo ba na, syempre, anyang may gumpisa kayo, dakal kayo worries, ne? Dakal kayo agam-agam, ating kayang makirandam kaya kami. Na anong panamdaman nyo ngeni na manibat kanita, ngeni, kukumbiranda na kayo, karing miyayaliwang functions, ne? Banggit yun nandin ating corporate event, kareng fiesta, kareng bars, makatigtig na kayo naman. Na anong panandaman nyo ngeni, bala mo malawot na kayo disnan from the beginning of the band? Right, para kaya kami ngayon, sobrang makasaya puso. Uli ng pagkasakitan niya, isnang ni talaga nag-recording kanino through cellphone, kitang nagawa nila itong YouTube channel nila. Please do like, share, subscribe sa aming YouTube channel. Sobrang makasaya na akademya, ako paramdam nito sa rin tao na mas makarakal pa maka-appreciate na sana palawak nito. So na naman muli iparamdam pero kami mga Kanting mo naman I see it na dakal makarelate, uling miyaya lawalapin de music genre yu, ding influences so, dakal makarelate, uling ay makanyan na pala Reni, kaya na kanya man yan, or atsuno keng edad, uling makarelate la ka rin kaya kayong titigtig, isong mag-perform kayo, bala mo, makisan metong na kaya kayo. Pero siyempre, manibat kanitang mag-perform kayo,
may kagawa na kayong original music yun? Ninuing bala mo mag-lead composer you? Ninuing bala mo manalakaran kaya kayo karas kitang pamanyulat music? Actually, kada metong kaya kami, at kami kanya-kanya nasusulat ang kanta. Tapos, pag meetingan mo yan, itang kawalis ka na ako bilang keyboardist, gagawin ko keyboard part, parang dagkaya kaya but ila pag sa Megatron yan, i-fusion niya. Agad pang, di kami nga, katalakad ni Neto Masok as, di kami nga ginawa, as Sudakan. Sa South kami. Well, kawa-kawa ni Alitang Kanakuya. Ako sinulat ka na ko rin. Kumbaga, di kami nga sinaw pati nga contribution sa Neto nga kami. Na, sabi ko na kung nino susulat kaya kami, di kami nga as Sudakan. As one. As one. Tanan ko ngayong makanya na kwento yung kay bandang Queen anyang kinawa ni karenang bokalista uling bala mo kanya-kanya pero anyang may balik yan yung misan metong lambas bayo aba dapat yung music tamo kenyang banda aliwaya kang Juan kang Pedro pero as Chudakad dyan syempre nung ala ni man yung drummer alayo yung mag-trombone alayo yung magkanta naman mabuo ing banda. Pero buri ko nga balo ating kayo bang bala mo asabi na pinaka lowest point ning band na bala mo miras katang puntong ala mi kakawa-kawanita na is panublita ng kandila ating bang makanitang milyaring punto or na kayo miras ka rin pero ating makantang eksena. Actually, ating part na dintang ta siguro naman halos gana-gana eli mo keng espeto na ning music na yan yung datang tang pandemic days na halos lahat lockdown and again make it through messengers na mo or something tapos bala mo itang susuko na kami rin pero parin niya nilubitang atsuta na magtiyaga mo utang mga yan hanggang misasabi tamo mo through social media survive niya hanggang kahitang buo ditak apagtiyagan mi itang makantang tema hanggang kahitang di ba ngayon itang price na nitang pamagtiyaga mo na linto na at least hanggang makapakanalo ating makiramdam ka retang own music me at kareng covers me makanta yung minging outcome ito pamagtiyaga. Ngayon uning ko tangko kaya kayo detang gewa yung kanta detang kinong pusong kanta palagi ako dakal bisang makiramdam kareti no ka rin do kaya pwedeng damdaman din kaya kayong original compositions. Yan, meron kami YouTube channel, Chudakad Music on YouTube and also sa Facebook. And also sa Spotify, available na yung mga original songs namin. And maraming salamat. Maraming pa kayong aabangan mula sa amin. May niluluto po kami. Hayaan niyo po kami magluto. May niluluto po kami malapit. Bagong kanta. Millennial reggae. Uling Kapampangan na rin, ibiyasa lang magluto, patakman nyo naman din luluto yung kaya kami. So, meron po silang YouTube, meron silang Facebook, and meron din po sila sa Spotify. Ano ang pangalan? Para alam yung i-search, alam yung i-type sa laptop, sa cellphone, paghahanapin ng banda. And Chudakad Music sa aming mga social media platforms and also sa mga streaming platforms. Chudakad Music. Ay, di ako. Ayan. So, Chudakad Music, search nyo po yan. YouTube, Facebook, and siyempre sa Spotify, enjoyin po ninyo ang kanilang bagong-bagong brand ng music. Yun nga kanina, kinakanta sa banyo at yung Gupong Singsing. Siyempre, nakaka-enjoy po yan and bagong hapag po yan, no? Na musika na hatid po nila sa atin. Naisa na naming mag-play ng music ninyo, kaya lang, pota ma-copyright, pota damdaman. Pero next time, hopefully, no, mabisita namin ulit ang Chudakad. Again, imbitahan nyo ang ating mga viewers, saan kayo pwedeng mapanood
sa mga bars kung saan kayo tumutugtog upang ma-experience sila ang Chudakad music. Go ahead. And please do like, share, and subscribe sa aming mga social media. Yan, Chudakad Music on Facebook, YouTube, and on Spotify. And also sa Instagram, meron kami Instagram, Chudakad Music on Instagram, TikTok. And also sa TikTok, available na kami sa TikTok, Chudakad Music sa TikTok. And yun, maraming salamat. Sa mga shows. Wala. Sa mga shows namin yan sa every Monday, Conclave Sports Bar, every Wednesday, Casino Han, and every Thursday sa Espazo, every Friday and Saturday, Tita Ailes kami. And, Okay. gusto na rin namin, baka pwede ito mag-shout out. Babati po kami. So, gusto namin mag-shout out sa mga posting namin. Jesus na sila. Sa Espaso, si Ma'am Donna, sa Conclave si Sir Sir Aaron. Aaron, sa Han, si Sir Han Casino, si Ryan Lee. Saka si Boss Jason Labong. Siya yung take doon. At saka gusto namin magpasalamat kina Ma'am Say at saka kina Sir Sir Nicole. Nico, Salamat. MG, Saka si at Boss Boss Noy Noy ng Tita Aidas. Aidas. Tsaka kay Boss Metal. Boss Happy birthday! Maraming salamat sa gitara ni Renre. Kaya pinabati ko yung nanay ko. Nasa TV na Siyempre ako. gusto rin namin magpasalamat sa CLTV. Yeah, thank you very much. Maraming honored. Happy Mother's Day, love you. Okay. Mga bossing, maraming salamat din sa inyong oras. O for more information ha, meron silang Facebook, meron silang mga social media platforms na pwede po ninyong i-follow. Baka may sample music sila doon sa Spotify, meron din sila sa Spotify. Kaya po, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Pakinggan na po ang musika ng Chudakad. At sabi nga nila kanina, meron ho silang nilulutong bago para sa atin. And syempre, abangan nyo rin po ang pinakabagong station ID ng CLTV 36 na syempre, sino po bang nag-perform? Kundi walang iba kundi ang bandang Chudakad. Maraming salamat sa inyo mga bossing. Good luck and God bless. At sana'y marami pa po kayong mapasaya sa inyong mga performances. Maraming salamat po sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado. Taga rito kasama nyo si CLTV 36 Hep Hep. Sa aking anak na si Harper Arabella at si Patricia. Kalaguran na kayo. Atin to.